Okay mga kaidol, ito ang ating reaction ngayon ay talagang matindi itong mga expose ni Madam Maharlika laban dito kay Lisa Marcos. Kung mapanood natin itong mga kaidol ay talagang na high blood si Madam Maharlika dito mga kaidol. Ay hinahamon talaga ito si Lisa Marcos. Huwag na natin patagalin, panoorin na natin ito. Mga ka-idol sa ating bansang Pilipinas, ito ay mainit na balita ngayon. Saan ba yung ibang maiingay noon na para sa bayan? Kasi takot sila kay Lisa Smags na gugurgurin ang karir nila at gugurgurin sila literally. Pero ako, hindi ako takot sa buha ng inang yan. Hindi ako takot sa hayop na yan kahit hawak mo pa lahat ng pera, ng na lahat ng pera ng Pilipino. Asan yung stick ko? Kahit hawak mo pa, hindi ako takot. Hindi ko makita yung stick ko dahil naglilipit kami. Okay? Ha, palangga. Alam mo, takot ako sa'yo, Lisa mags. Kahit ubusin mo pera ng bayan, hindi kita tatantanan. Dahil darating ang araw, ilulubog ka namin sa kumunoy. Tandaan mo. Diba? Kahit ano pang pagdapang mo ngayon, pangaharas mo sa mga tao dyan sa Pilipinas, pagtatanim mo ng kasong hinayupak ka, at pananahimik ng mainstream media, dahil takot sila sa'yo, dahil maapektuhan ang kanilang mga negosyo, ako hindi ako takot sa'yo. Walang mawawala sa akin, buha ka ng Genemes Ikaw, ilulubog ka namin sa Pumunoy. Ayop ka. Ngayon, mga palangga, doon sa ating uh, <coughs> expose ngayon, ay natataranta si Lisa Smugs. Hinahanap niya nga ngayon kung sino ang may hawak ng video at bibilin niya. Yan ang nakarating sa atin ngayon. Hinahanap niya ngayon kung sino ang may hawak ng video ng pulburon. Dahil bibi bibilhin niya. So sorry ka na lang. Nakakalat na yan. I don't think na ang may hawak niyan ay ipapagbili niya. Mga kababayan, sobra na ang Marcos administration na ito. Kailangan niyo ng kalusin. Dapat bago itong, itong, taong 2024, ilulubog na natin sila lahat. Kaya yung may mga hawak ng mas malupit na alas, kaya ako ay naging kasangkapan lamang ng tadhana. Naging kasangkapan lang ninyo. Nasa Amerika, kung oh, wala akong tutusin, wala akong kinalaman, di ba? Kung hindi nag-forward sa atin ang mga, mga impormasyon kung gaano kahayo pag ginagawa ng gobyernong ito, wala akong malalaman. Ginamit ako ng tadhana naging instrumento ako para sabihin sa taong bayan. At I challenge you also, yung may mga hawak ng alas, you speak up. Now na, mag-speak up na kayo dahil binababoy kayo ng isang hudas na babaeng ito, kasama si Kuting, siyempre, na mandorobo. ba diba? Remember yung kanyang uh, yung kanyang uh, actually, recently ko lang pinanood yung interview niya na nag-post kinukwento ni Roy ng bagong lipunan na binablog niya yan. Na nung panahon na nasa New York sila ay pumuslit siya doon sa Miss Saigon. Wala silang ticket, nag-arte siya. nag si Lisa Smugs. Nagkikipag-away doon at bilib na bilib si Kuting doon, di ba? Na nakakuha sila ng ticket. Doon pa lang, actually hindi ko napanood yung during the campaign eh si royang Roy ang nag uh, ano sa akin noon. But anyway, doon pa lang na itong hayop na to, illegal talaga ang ginagawa. Illegal ang kanyang gawain. Nakaya niyang pumuslit, makipag-away. Imagine mo makipag-away kahit wala siyang ticket para makuha niya yung gusto niya. Kaya ganito kahayop itong First Lady Ahas ninyo. Kung sa ticket lang ay kaya niyang pumuslit, magkano lang ang ticket pag ka ng mga concert-concert na yan. How much more yung billion na hawak na nila? Nasa control ni Kuting. Isang, isang stroke lang. Okay? Isang perma lang. Ay makukuha na nila ang billion yung pera. At you, people, lalo na sa kaming mga ordinaryong tao, kaming walang kapangyarihan. Di ba? Wala naman kaming kapangyarihan para i-counter tong mga ito eh. I mean, in terms of legalities, filing a case, impeachment, or whatever, ipakita sa taong bayan, kayo yung nakapwesto. Di ba? Kayo yung nandiyan, kayo yung may power. Kami mga taong bayan, susunod na lang kami kapag inumpisahan nyo dyan sa Pilipinas, ang laban, actually, inumpisahan ko na nga eh. Wala na nga kayong kahirap-hirap. Dati naduwag pa nga kayo, di ba? Ah, hindi ko naman sinabing naduwag yung iba. Pero ang iba sa inyo, nag-aantay ng tamang panahon. Tapos mulang ko na isang taon na akong nag dito. Sabi ko nga, isa, dalawa, tatlo, apat na tao at ang mga palangga kong mga nanonood sa akin ang naging kakampi ko sa katotohanan. And now, worldwide, even the pink lang sa na sinasabi natin na, you know, ganito, ganyan, kasama na natin sila. Even, anong kula, even yung mga katulad dating mga pula, ano, na dating pula na binudol, sama-sama na tayo. So, ito mga kababayan, ang ginagawa ni Lisa Swags, nagahanap siya ngayon ng manggugurgur sa ating lahat. Even yung mga nagpo-post dyan, dyan uh, mga nagko-comment, especially yung mga uh, na, mga lagi kong kasama, mga palangga, na lagi kong you know, kasama at na-associate na, na, na sa akin. Sinususog na mga putang inang to. Ganon sila kapikon na pikon dahil kung walang weight, walang bearing itong pinagsasabi ko iba brush off lang nila to pero dahil pinag-uusapan na tayo ng mga Pilipino sa buong mundo yung ating ex ini-expose dito. Kaya naman naghahanap si Lisa Smuggs ng mga taong mababayaran niya para gurgurin ako, gurgurin kayo. Diyan sa gobyerno ng mga puting ahas ko, minaman na na kayong lahat. Kaya talagang dobleng ingat tayo pero hindi naman tayo dapat mag-iingat eh. Dapat tayo ang mag-gugur-gur sa kanila. Ilagay natin sila sa kumunoy. Sila ang nag-tridor. Sila ang nagbudas sa pera ng bayan. Di ba? Lahat ngayon, mainstreamita. Nakita niyo ba? Hindi ba napapansin yung Pilipinas So ano nangyayari dyan? Josephine, thank you. You're there. So ito po ang malupit ngayon. Ang target nila ngayon, 2024, hindi para palaguin ang Pilipinas. Ang target nila, tatargetin tayo lahat. Lahat ng magsalita against sa gobyernong ito, sa Pilipinas man o sa abroad, tatargetin nila lahat. Ito po ang project ni Lisa Smugs ngayong 2024 na dapat manahimik na si Maharlika, manahimik na lahat para wala na mag-oppose sa kanila. Kaya nga nananawagan ako sa may hawak ng video, ilabas nyo na yan. Huwag nyo nang patagalin kasi excited na ang lahat. ba? Diba? At katuwang dyan, okay? Magkakatuwang silang lahat diyan. Lahat ng mga inappoint ni Lisa Smugs. Nakita niyo lahat sa kanya lumalapit dahil siya ang nag appoint ng mga sanggano. Siya ang nag appoint na may record ng pagnanakaw. Si Lisa ang nag appoint ng mga corrupt sa Bureau of Corrections, Bureau of Corrections, Bureau of Customs. Lahat ng ahensya hawak niya. Ganito kalupit ang bayan ninyo. Tapos sasabihin niyo, you are proud Filipino? Paano ka magiging proud kung itong buling git na tiyana? Butod mudlo ang nagpapatakbong na yupak na yan na basura yan. Kaya ibasura nyo uli. Di ba? Basura yung babaeng yan. Isang dugyot. Tignan mo itsura niya. Di ba? Dugyot to the level at lalong dinudugyot ang ang ating uh, <clears throat> ang ating bayan, mga palanggan. <clears throat> Ngayon. Wing Chan, thank you so much. Delikado. Meron ng tambaluslos, oh. Alright? May tambaluslos na pangalan. Alright. Okay. Sabi ni Eddie, ano ba yan? Bakit dyan ka sa US tapos paggalawin mo ang mga Pilipo, dapat doon ka rin mag-lead sa kanila. Tanga! Hindi mo ginagamit ang utak mo. Imagine mo, nasa Amerika na ako, dito na ako nakatira, dito yung pamilya ko. Nagsasalita ako para sa iyo. Okay, para sa Pilipino. Okay, bakit mo ako pauuwiin? Doon ba ako nakatira? O, oh, nandoon ba ang buhay ko? Nandito ang buhay ko, nandito ang karir ko. Di ba? Yung mga katulad nyo, katulad mo. Alright? Kaya lumulubog ang bayan na nanahimik lang kayo at tatangutang lang kayo kahit binababoy na kayo ng gobyerno ninyo. Lalo na namumuno sa inyo. Di ba? Yan ang, yan ang problema sa bansa. Yan ang problema sa Pilipinas. Na mabigyan lang kayo ng dalawang kilong bigas, isang latang sardinas, tumatango, nagbabaw na kayo sa mga politiko. Kasalanan nyo rin eh, kung tutusin. Kasalanan nyo rin. Dahil nagpapautu kayo, kaya di ba gusto nilang maging bobo kayo Ayaw nilang umangat ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. Ayaw nilang bigyan ng pagpapahalaga ang bawat bawat nilang gusto nila kayo maging mangmang at utu-utuin araw ng eleksyon, araw ng Pasko, bibigyan kayo ng kakaperanggot na bigas na asukal na kape. Then papalakpakan niyo na. Yan ang ginagawa ni Lisa Smugs. Bibigyan palaro doon sa Malacañang yung mga bata in invite invite. 'Di ba? pagpapanggap, hindi yan totoong mahal niya ang mga kabataan. Diring-diri siya sa inyo. ba? Diba? Kasi ang tingin niya sa sarili niya, very New Yorker na what? New Yorker sa ghetto. Harlem, very Harlem. Dahil hindi naman talaga mayaman yung hinayupak na yan. ba? Diba? Kung mayaman yan, nanggagansyo ng tiket sa Miss Saigon. ba? Diba? Ang tunay na mayaman, hindi nang gaga, I mean, yung tunay na may, may, uh, well, tunay na mayaman, mali ako doon. Ang tunay na may kredibilidad, di ba may integridad, may pinapangalagaan kang uh, pangalan, hindi ka mang hindi ka gagawa ng mali. Di ba? Dahil ang mga mata sa'yo ay nakikita, well, hindi lang kahit may nakatingin sa'yo, di ba? Personally, sa loob-loob mo, imagine mo, asawa ka ng Marcos, well, what do you, what do you expect? Ano ba ang uh, reputasyon ng mga Marcos, 'di ba, kawatan? Oh, kaya pinandigan nila na lalong maging kawatan. Kaya kung matino ito si Lisa Smuggs ay hindi siya makikipag sa buatan sa mga smuggler kaya nga siya pinangalanan ng ng Smuggs eh. Ulitin ko, mga kababayan. Hanggang kailan kayo tatahimik? Smuggling business pinasok na ni Kuting at ni Lisa. Pulburon business pinasok na nila ba diba? paulit-ulit kong sasabihin sa inyo. Isinama pa nila sa kanilang mga trip si uh, si uh, Mark Anthony Sayarot. Pinasama nila yung nahulihan ng uh, pulburon na nagmamanufacture. Isinasama si Michael Ma. Kasama nila lahat. Anong klasing bansa meron tayo? Na ang presidente ninyo, ang first lady ahas ninyo, ang kahang-out nila ay mga sindikato. Tapos kayo, mga general na matitino, ano, kailan kayo kikilos? Kung talagang mahal nyo, Pilipinas, I challenge all of you. Alam nyo na si Lisa ang national problem at si Kuting. Binababoy ang mga taong bayan, ginigipit ang mga negosyo ngayon, hinahanapan ng butas kapag hindi nag, what? Nagbigay ng tama ng uh, bribe sa BIR. May vlog ako dyan. Kapag pinagtripan ang negosyo mo, ha, napan ka ng butas or magbabayad ka ng multimillion sa kanila. Hindi pa sa taong bayan kung di sa bulsa nila. Lahat na lang. Ayun no, mga idol. No? Napanood natin si Madam Maharlika ay eh, talagang gigil nagigil gigil siya dito kay Lisa Marcos dahil sa ginagawa dyan sa ating bansang Pilipinas Ngayon, maraming salamat, mabuhay!